and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Lapuat Kapampangan. Kwento da rin memalen emo dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tikdo nakakabalen at kumisingking katutuan. Uling abak na balen. Hello! Hello! Hi! Kumusta na kayo? Kumusta na ko? Puwabak na balen. Ngayon pong Aldo na po ning Webis. Ang bilis ng araw, Kuyang Art. Doon ho sa mga suki ho namin. Excuse me po. Diyan ho mga suki ho namin na ang kanila hong hanap buhay. Abeging karela pong puhunan, itang karelang boses. Hindi lang ho mga broadcaster, parang Art, ng puhunan ng boses. Ha? Pati yung mga nagtitinda ng taho. Taho! Nap-napay! Oh, yun yung mga suki ho namin dyan. Lahat ng klase 20, lahat ng klase. Nakarecord na lang ata ngayon yung paring Art. No? Oh, doon ho sa mga gumigising mga kaibigan. At opo, maaga pa lang yan dyan na ho sa kanila hong hanap buhay. Kumusta po kayo? Mga pinaglilingkuran ho natin na patungo pa lang ng kanilang trabaho. Palubla pa mo po king karelang opisina. At makikibalita la po king CLTV 36 News. At syempre mga kaibigan, ngayong pong araw ay opo, inuulan pa rin ho tayo. Epekto pa rin ho yan ng habagat na pinalakas po nitong bagyong Enteng na nakaalis na ho sa Philippine Area of Responsibility. At dito ho sa mga nanay na ayan ho at nasa bahay at ano bang masarap na almusal ngayon? Rengana gusto matsulan, nakukumpleto mga bata. Paring Art, kabayang Art. Pagka nakukumpleto mga bata, Paulo G, kahit hindi natin pinabaunan yan, sabi, mas malaki gastos natin, lalo na pagka umuulan na ganito. Mas matalik lang mga denganak. Reta pong Manalbeke kami kakaluguran, lahat ho ng antas, public at private school. Ito ho yung mga maagang nagbigay ho ng abiso. Umpisahan ho natin, syempre sa pinaglilingkuran natin na 7 probinsya ng Central Luzon. Saan-saan ba yan? Dito ho sa Tarlac, mga kaibigan, Concepcion, Ramos, Paniki, Bamban, Tarlac City, Moncada, La Paz, San Manuel, Anao. Nga lang klase po kakaluguran. Pangasinan. Basista, walang face-to-face classes hanggang September 6. May advance na dyan ho sa Pangasinan. Lingayen, Infanta, Rosales hanggang September 6 na Peñagad na po ang gane pong Biyernes. Mangaldan, Calasiao, Bani, Bolinao, Urdaneta, Poso Rubio, Mga Tarem, Manawag, Burgos, Umingan, Urbistondo, Alaminos, Anda, Agno, Mabini, Sual. Kini naman pong Bulacan, pasadahan tala rin lugal, kini po kaya katamo Central Luzon na nagsuspindi po ng klase. Inuulit ko mga kaibigan pili lang ho yung mga in-extend na hanggang Biyernes. Yung Rosales sa Pangasinan at dito sa area ho ng Basista o munisipalidad ho ng Basista. Kaya naman pong Bulacan, sa mga Bulakenyo, mga kaibigan, walang pasok ngayon pong araw ng Huwebes, 5 ho ng Setyembre, Hagonoy, Marilao, Bukawe, Balagtas, Kalumpit, San Jose del Monte, Bulacan, Paumbong, Santa Maria, Pandi, San Ildefonso, San Rafael, Bustos, Malolos, Bulacan, Angat, Ginto, Norsagaray, Obando, Plaridel, Baliwag, San Miguel. Ni naman po Zambales, dito sa Zambales, Botolan, Candelaria, Subic, Castillejos, Iba, Palawig, at kini po kaya Katamo, Labuad, Kapampangan, Pampanga, Kakaluguran, ito hong lungsod ng Mabalacat City. Reta pong syudad, Mabalacat City, syudad na ni San Fernando, nga muna po ing Angeles City. Pero yung San Simon, Kakaluguran, yung bayan ho ng San Simon, hanggang Asais na. Pumaring Ash, sinisegad na ng Mayor JP. Yung Arayat, Mexico, Guaguas, Santo Tomas, ang muna po Kenny Bacolod. At sa katabing probinsya ho natin, Nueva Ecija, Saragossa, ayan, walang face-to-face classes. Ang tabayanan ho ninyo itong mga anunsyo ng mga lokal na pamahalaan. At kung papaano pa, ayan, nagiging
ito hong epekto ho kasi ng habagat, mga kaibigan, hindi ho natin po pwedeng imenos. Sipan nyo po, kaya ni pong Angeles City, nabengi. Maliswas la po. Reng makatwa, makanyan yung mga senior citizen, hindi na sila makatulog, paring Art pagka umuulan ng ganyan, maliswas na. Hanggang tutulo. Ay, pigaganakan da po kanin Ay, ruko. Itang kapatid ko, suminalin po, mas malalamin danong ngayon Wala oras sa makanya na kasi kaning uran na aran Ora pong manalbeke kami kay 4th District. Kumusta ko po, reta pong Miel Bugan, kay kasalungsungan. Malyari la pong padala rin kay kayong video, yung mga picture ho ninyo at lalong-lalo na ho yung mga gusto magpa-rescue. Mas maigi ho mga kaibigan na kayo ay lumikas, lalo na pagka nakikita ho ninyo na tumataas ho ang level ng tubig kung kayo ho ay malapit sa ilog. At opo, mga kaibigan, tuloy-tuloy lang ho itong ating pong serbisyo publiko. Alamin muna ho natin kung ano ho ang kondisyon ng panahon, hatid ho sa atin ng Pag-asa DOST. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Bago tayo magtungo sa ating weather forecast, alamin muna natin yung ating update regarding po sa mga potensyal na bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa loob po ng 2 linggo. Over this weekend hanggang sa Monday, posible po na may mabuo na low pressure area sa may silangan po ng Luzon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Inaasahang kikilos ito pahilaga-hilagang silangan, unti-unting lalayo po ng ating kalupaan, so ibig sabihin may minimal enhancement lamang po ito ng habagat by next week, lalo na po sa araw ng Lunes at Martes. Samantala, pagsapit din po ng weekend hanggang sa Monday, posible rin may mabuo na low pressure area dito sa may timog silangan po ng Guam at kumikilos po ito pakanluran or pakaliwa hanggang sa papalapit po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantala, simula po sa Miyerkules ay posibleng kumilos pa pahilagang kanluran ang nasabing low pressure area at posibleng maging bagyo at maaaring pumasok po ng ating area of responsibility later next week. At kung sakasakaling maging bagyo, katulad nitong itong isang weather disturbance po dun sa taas, ay tatawagin po natin ito na Ferdy and Henel. Itong posibleng bagyo po ay kikilos po pahilagang kanluran pa. At ibig sabihin yan, mababa pa yung chance na ito ay tumama sa ating kalupaan. Subalit kitang-kita dito sa ating potential na track nitong weather disturbance ay magpapaibayo din po ito ng habagat later next week. Posible pa magbago itong track ng ating mabinabantayan po na weather disturbances, kaya lagi po magantabay sa ating mga updates. Samantala, patuloy pa rin po ang maulang panahon dito sa may silangang parte po ng Luzon. Epekto po yan ng southwest monsoon or habagat na siyang pinaiibayo pa rin itong si Typhoon Yagi na dating si Bagyong Enteng at unti-unting lumalayo po sa ating kalupaan. Subalit kitang-kita po yung ating outer cloud bands nitong si Bagyong Yagi, nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi po ng western Luzon. Samantala, isang low pressure area ang ating namataan po sa labas ng Philippine Area of Responsibility, pero hindi ito nakikita na magiging isang bagyo at magiging stationary lamang po doon habang patuloy nating minomonitor po itong cloud clusters or kumpul ng ulap dito po sa may silangan ng Luzon dahil dito posibleng may mabuo nga na low pressure area na potensyal na maging bagyo by early next week. Sa ngayon po, meron tayong nakataas na orange warning as early as 5 in the morning. Magpapatuloy po yung intense rains over Zambales and Bataan. At mataas yung tsansa pa rin po ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habang meron pa rin tayong yellow warning or heavy rain simula po alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga over the provinces of Pampanga, Tarlac, Bulacan, Cavite, Rizal, and Metro Manila. Abak na balen, yun ho, ang forecast ng Pag-asa, hanggang next week pa. Meron tayong aasahan ho na weather disturbance. Ito hong masamang panahon na makaka-apekto ho dito ho sa ating pong buhay. Sa kasalukuyan mga kaibigan, meron ho kami natatanggap na mga mensahe ho dito na binabanggit ho ng Pag-asa. Kanina hong alas 5 pa ho yung abiso ho nila na talagang yung intense rain, mga kaibigan, mararamdaman ho dito ho sa area ho ng Zambales. Katotohanan na sa kasalukuyan, hindi lang daw yung mabigat ho na buhos ng ulan ang kanilang nararamdaman, paring Art, pati yung hangin. Diyan ho sa ilang area dito ho sa Zambales. At kareta pong manalbeke kami, niya mo naman pong kaulag, ita nga balo tayo po ini pong North Luzon Expressway. Yun hong
ating pong binabantayan dito, yung Paso de Blas, dyan sa area ng Valenzuela, yung mga dati na hong binabaha. Pagamat double effort na ho sila dun sa pumping, Pero kapag yung bagsak ho ng buhos ng ulan, hindi lang ho dun sa mismong area, kundi dito ho sa, Lagusan, yung mga floodway, paring Art. Pagka yan napuno, naturalmente, talagang yung mga babang lugar, pupunta ang tubig. Yes, Dagme Pamo, traffic update tayo mga kaibigan. Dito ho sa North Luzon Expressway, pero yung pong mga nagtatanong kay Paulo G, bye-bye ta mag-traffic update, retang mangutang kaya katamo, ano bang nagpapagana sa inyo para at least kayo gumising ng maaga at may inspirasyon ka lagi, Siyempre yung papa, yung kinakain mo, 'di ba? Nakakalakas 'yan 'di ba? Tsaka yung tipong maganang umuwi si Mister, lalo na kapag niluto ni Kumare, yung napakasarap na Paulo G. Kung minsan mamita lang arroz caldo, di ba? Lelot. Ay, the best siya po yung susis kusin, kakaluguran. Ang po muna po yung gayong palabok. Ang po itang kapangandang kapampangan. Ay, no ka rin ka pa Diyos, ang gagyan. Koy, ngaran reta muna ang pong mahilig-hilig ka rin pong kapampangan cuisine at ngayon pong igising ka na nga ba, mamita kita ati sabo at makintal kadila. Naman, the best siya po. Susis cuisine at renge may aliwa pong kakanin, ha? Ayan po, talaga namang panalong-panalo yan at swak pa sa budget nitong ating pong mga kababayan. No ka rin ka po. Kanya man, sasarap-sarap. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, pasadahan na ho natin ito hong, traffic update ho tayo, mga kaibigan, kasi kahapon, may traffic dyan sa area ng Valenzuela. Talagang haba ng pila, paring Art, kasi meron hong road crash ho doon na isa hong truck ang yung innermost lane. Yun, may bumalagbag. Pero sa kasalukuyan, mga kaibigan, yan hong nakikita ho ninyo ngayon, yan ho ang kalagayan ng ating pong NLEX. Mula ho dito ho sa ilang pong porsyon, Balintawak Toll Plaza, Valenzuela, Mindanao Toll Plaza, may Kawayan Interchange, Bukawi Toll Plaza, hanggang na po Kenny San Fernando Interchange. Kung makikita ng mga followers natin, Kuyang Art, talagang basa ang kalsada at dyan ho sa northern part ng Central Luzon. Pagka binaybay mo itong NLEX patungong SCTEX, mga kaibigan, patungo ho ng Zambales, may magmenorkong bagya, oras po taga ng masikana po yung pamanuran kasi inaabot ng zero visibility yan Kumaring Ash. Pagka zero visibility, nakita naman natin, may viral nga na video Choy, yung gusto pong sobra ko, kabilis. Taga nang yung kapit na nitang gulong mo, numisan, siya. Karine mag-skid, ang po pang matalusan niya po taga ng kalsada na pong makanini pong uran-uran. Dito sa mga nag-aabang naman ho ng aming pong serbisyo publiko, magkano palitan ngayon? Magkano palitan ngayon ng piso sa dolyar? 56.58. At dito ho sa ating pong mga suki na magpalibe po pera. Magkano waring ulagana ng perang padala yung ngara rening kaya katamong talatuki bantay padala. Wala ho sa Japanese yen. Mustala ring lapad na rin chiko, ang po pa rening supu Hong Kong, ang pong Middle East. Akakikila po rin ulagada rening kaya kayong para lang pera, kaya rin kaya kayong kamag-anak. Abak na balen! Abak na balen! Labas tala naman po rin pong alang kuryente, ngayon pong Aldona po ng 5, Webis, kakaluguran na po yung water interruption. Akakikula po kayo ng kakatamong data screen, umpisan tayo po kayo pong Mabalacat City. Ni pong area na ng Kamatsili. Alas 9 na po ng Benging, pong alas 5 na po ng Abak. Salubungan niya po yung Biyernes yung Alacon Danom. Abak na balen! Abak na balen! At repon tao Bakulod, kaya ni pong Barangay Kalibot Bot, Maliwalu, except Sitio Bangkal. Miturang ko po kaya ni pong relocation of
three-phase primary line. Yan pong barangay Maliwalon na o yan po, abiso na po ng Telco 2. Alas 9 ni nga bakang gane pong alas 5 ning gat panapon. Pati nga po niya kanya niyan. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Abak! Umpisaya pa mo po ning kinatamo serbisyo publiko yan at pangabagya. Mamaya, mga kaibigan, ren po naman pong matning balita ang ating pong mga headlines dito po sa Central Luzon. Sa amin pong pagbabalik, abak na! Abak na balen!
Gising, gising, gising! Shoutout dito ho sa ating pong mga nanonood sa Apalit, Pampanga at kareni mo naman pong lugar kay ni Arayat. O dito ho sa Kandating na pinasyalan ni Paring Art. Dito ho sa mga nanonood ho sa atin kung kumusta ang panahon dito sa Pampanga. Sabi nitong mga OFW, mauran pa mo rin po kakaluguran. Yung pong lakas ng pag-ulan, umaabot tayo ng orange warning eh. Kaya nagtatanong si Tito Mac ng BIR. Sususpendin pa naman ni Governor Dennis Delta Pineda yung pong pasok ho ng mga government office no? Kasi pagka ho talagang dikdikan na yung pag-ulan, parang diyan sa Bulacan na Umaring Ash, si Governor Dan Fernando, talagang problemado pati ho yung mga ruta eh. Hindi ka subukan tayo po ito na Diyos na yes, nagtala mo naman pundalan kay ni si Posco, mag-live la mo naman po, lalo na retang lugar kay ni po San Fernando. O yan, at siya po kay mga regional offices po kasi mga kaibigan na Central Luzon, nandito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga, kaya maigi hong bantayan ho natin yung pong mga kalsada na talagang eto ho mga kaibigan, apektado ng pagbaha. Pero tingnan din natin yung epekto ho naman nitong clean-up drive na isinasagawa dyan ho sa Jasa hanggang dito ho sa Manila North Road o itong MacArthur Highway. Kung may epekto ba to at sing Alma David? Oo, may epekto ba yan? Dito ho sa ating pong daanan ho ng tubig, yung floodway natin kapag kasi napupuno ng basura yan. O kaya yung hindi lang ho basura eh. O pati po kareta kanong construction na aggregates. Alma David, shoutout kang Koyang Chris. Apo pa rening talatukita mo kay ni Magalang. Reta pong manalbeke kami. Umpisang taning kaya katamong headlines, matning balita, balitang balen, balitang kapampangan. Ngayon pong aldo na po ning Huwebes, kakaluguran, mainit na balita. Paglipat ng kustodiya kay Alice Go sa mga otoridad sa Pilipinas. Pinoproseso na ng Philippine National Police. Abak na balen! Abak na balen! Matning balita, balitang balita. Paghuli po kay Alice Go, babala sa mga lalabag sa batas ng Pilipinas ayon po kay PBBM. Abak na balen! Matning balita, balitang balen, balitang kapampangan. Baradong mga kanal sa Jasa at MacArthur Highway. Sanhi ng flash flood sa San Fernando. Agpangpuking DPWH ang PEO. Abak na balen. Abak na. Deadline sa paggamit naman ho ng improvised temporary license plates iniatras na sa December 31. Abak na balen. Dredging sa bakuna, mga kaibigan, o sa Pampanga Bay, o sa bukana po ng Pampanga Bay, target matapos ng SMC ngayong taon. Abak na balen! Abak na! Abak na balen, o reni na po pong mapaling balita. Ngayon pong aldo na po ning Huwebes, kakalusuguran. Yung po mga nag-aabang dito ho sa breaking news. Kahapon, mga kaibigan, ito ipinakita ho ng Philippine National Police sa publiko ang mga larawan ho ni Dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Go nang maaresto ho at habang nakadetain sa bansang Indonesia. Sa press briefing ho ng PNP umaga nitong Miyerkules, September 4, sinabi ho ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na nakipag-virtual meeting na ang mga otoridad ho dyan ho sa Jakarta. Kasama ho si PNP Chief Romel Marbil. Dito raw, hiniling ni Marbil na ipakita sa kanya si Go upang kanya hong makumpirma at positibo ngang siya ang hawak ng Indonesian authorities. Mismong si Fajardo, nakita rin daw si Go sa isa hong virtual meeting. Ito po, yung mismong nahuli po si Alice Go ng ating counterpart sa isang hotel po, dyan po sa Bantam, Indonesia po. At ito po yung kanyang larawan nung siya po ay under detention na. Mga around 5:34 po ito na nakuha po based po sa timestamp po. Sa kasalukuyan po ay hawak na po siya ng Jakarta Interpol and we are in close and active cooperation po sa kanila.
Resulta raw ng aktibong koordinasyon ng PNP sa Indonesian National Police ang pagkakaaresto ho kay Go na bahagi ng kanilang Memorandum of Understanding na pinirmahan ho noong taong 2017. Kasama raw sa kasunduan ang palitan ng intelligence information. Ayon po kay Colonel Fajardo, pinag-uusapan na raw ang paglilipat kay Go sa kustodiya naman ho ng PNP habang nakikipag-ugnayan na rin si Interior Secretary Benhur Abalos sa ambasador ho ng Indonesia para maisaayos itong transport kay Go pabalik ho ng ating pumbansa. Pina-finalize pa lang umano ang kung sino ho yung susunod kay Go sa Indonesia. Pero may mga nakita na tayong larawan na nandun na si Secretary Abalos. Ayan, pakinggan ho natin ulit si Colonel Fajardo. The intention of the SILG and the GPNP is within the day is we can get the custody of Alice Guo po. Sinabi rin ho ng PNP na oras ho na makabalik ng Pilipinas ang suspended o itong dismissed mayor ay kaagad nila siyang ite-turn over sa Sergeant at Arms ng Senado dahil sila ang may standing warrant of arrest kay Go. Most likely po, kung mapupunta na po ito sa kustodiya po ng PNP, ay ito-turn over po siya sa Senate po dahil yun po yung may existing warrant po sila at isang PNP po ang naatasan na iserve po itong warrant of arrest against her po. Samantala, hindi nagbigay ng iba pang detalye ang PNP kung papaano ho naaresto si Go. Alinsunod na rin ho sa kahilingan ng Indonesian Police. Sinabi ni Fajardo na patuloy din ang paghahanap ho sa kapatid ni Go na si Wesley. Ongoing pa rin po sir an investigation and if and when lumabas po sa investigation po natin na meron pong mga pulis na tumulong po dyan, no sacred cow po dito, papanagutin po natin ang sinumang pulis na mapapatunayan po nating tumulong sa ginawa pong pagtakas po ni Alice Guo at iba pa. Abak na Balen! Abak na! Kaugnay pa rin po ng balitang yan, alas 11 ng umaga ngayong Miyerkules, September 4. O ito hong, kahapon po, nang maglabas ho ng pahayag si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang social media account naman. Kaugnay ho ng pagkakaresto kay ex-Babantarlac Mayor Alice Go na kilala rin ho bilang sa pangalang Go Waping. Ayon ho sa Pangulo, malaki ang kanyang pasasalamat sa Indonesian government sa paghuli kay Go sa Tangerang City, Jakarta. Naging posible mo ang pag-aaresto kay Go dahil na rin sa pagtutulungan ho ng gobyerno ng Pilipinas at Indonesia. Dagdag ho ng Pangulo, dapat itong magsilbing babala sa mga susubok na labagin ang batas sa Pilipinas. Matatandang nakalis ho ng bansa si Go noong July 18 sa kabila ho ng patong-patong na kaso nito kabilang na ang kanyang pagkakasangkot ho sa illegal na pogo. Tiniyak naman ho ni PBBM na ibibigay ang lahat ng legal protection na karapatan po ni Go na ngayon ay ito hong batas ng Pilipinas, ani ng Pangulo. Ngunit hindi naman muling patatagalin pa ang pagresolba ho naman ng kaso na kinahaharap ng dating alkalde. This government continues in its duty to apply the rule of law. Ms. Go shall be entitled to all legal protections due her under the laws of the land and pursuant to our commitment to the rule of law. But we will not allow this to prolong the resolution of the case, whose outcome will be a victory for the Filipino people. Abak na! Dumako naman po tayo sa balita dito ho sa Pampanga, mga kaibigan, dito ho sa kabisera ng Pampanga, sa siyudad ng San Fernando, na isa ho sa malaking hamon, yung flash flood pagka ho ganitong umuulan. Yun hong nangyayari ho ngayon, pakit medyos, retang pamag-drill na po, karene pong kanal. Po simple, ini pong gagawan, hindi ho simple itong ginagawa ho nila dahil ito hong drainage dyan ho sa kabahan ho ng MacArthur Highway. Kailangan heavy equipment talaga paring Art. Para ayal sayo la po retang kain. Reta pong semento nung ka rin niya po itang pinaka... baklatan me, sumbiklat me, choy-choy.
Biro itangkay. Biro yung kaya karugong gawan. O, nung ayaslag na lang Diyos retang pamag-silsilo yan. Nakit na rin katamon talatuki. Opo, mga kaibigan, hindi raw naging madali ang pagtatanggal sa takip ho ng kanal. Diyan ho sa area ho ng Jose Abad Santos Avenue at MacArthur Highway o mas kilala bilang Dolores Intersection sa siyudad ho ng San Fernando, Pampanga. Kinakailangan pang gumamit ng heavy equipment ang mga tauhan ho ng Department of Public Works and Highways o DPWH at Pampanga Provincial Engineering Office sa kanila hong cleanup drive na nagsimula nito hong nakalipas na araw ng Martes, September 3 na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan. Ang drainage ho na ito, ayan, yan yung mga nakikita ho ninyong drainage, dyan ho sa Jasa, sa Commercial District ng Lungsod. Puno na ho ng buhangin at putik, kaya naman sa kalsada na napupunta naman ho ang tubig tuwing bumubuhos ang malakas na pag-ulan. Ayon ho kay Engineer Noli Pangan ng Pampanga PEO. Opo, taga ng Makitid dya po kano, ini pong dalanan ng Danum. Kita naman po nyo sa actual kung gaano ang basurang nakukuha natin. Instead ang kanal natin is 1.5 meters more or less, ang depth niya nasa 0.60 or 50 centimeter na lang yung clearance niya. So, how about the remaining 90 centimeter? Bis na tubig ang dumadaloy doon, basura ang nakalagay doon po sa ilalim ng kanal. Abak na balen, target daw ng DPWH at PEO na malinis ho ang mga kanal sa Dolores Intersection hanggang sa Lasatin Boulevard at St. Jude. Depende po. Kung bibigyan tayo ng pagkakataon sa 1 o 2 linggo, kaya natin patapos ito. Together with the help of the District Engineer's Office ng PERS Engineering through the effort of Engineer Almer Miranda po. Nakiusap naman po ang DPWH sa mga may-ari ho ng commercial establishment na nagsasagawa ho ng konstruksyon o ito hong construction works sa syudad na itapon sa wastong lugar ang kanilang mga debris. Pero ang isang dapat responsable din dyan, alam mo Diyos, alam mo, sino? Kabayan, yung mga nag-rehabilitate ng Jasa. Saan nila itinapon din yung kanilang mga debris, di ba? O kailangan din nating bantayan yan, hindi lang itong mga may-ari ho ng commercial district o itong commercial area na opo, meron hong mga ginagawa kamakailan ho sa kanila hong mga building. Ayan o, kitang-kita ho ninyo. Ang sabi ng Engineer Almer Miranda, Diyos, sige, slagme. Ikisuyo po kami sa ating mga nanonood or mga tagapakinig na yung mga kababayan natin, minsan kasi yung gaya ng mga establishment natin dito, magkakaroon sila ng renovation sa kanilang mga building. Sana naman, pagtuunan nila ng pansin, bago sila mag-dump ng kanilang mga construction materials, takpan nila kahit na sako man lang para hindi pumasok yung mga aggregates doon sa mga kanal. Nauna na hong ipinakiusap ni Pampanga 1st District Engineer Almer Miranda sa Sangguniang Panlusod ng San Fernando na bumalakas ng ordinansa na magpapataw ho ng multa sa mga mahuhuling magtatapon ng construction aggregates sa mga kanal at iba pang waterway. Samantala, ayon naman po kay DPWH Region 3 Assistant Director Engineer Melquiades Santo Domingo, may commitment na rin ho ang City Government ng San Fernando na magsagawa ng paghahalukay o paglilinis mga kaibigan dito ho sa downfall ng San Fernando River at paglilinis din ho sa mga waterway. Kaya sila nga po ay nag-initiate din, nagdala po sila ng napagkasunduan na magde-deploy sila ng mga equipment dito sa ibang waterways natin at sila po yung tutulong din po para sa pag-relocate kung kailangan i-relocate yung ating mga scientists na nagbablock sa ating mga waterways. And of course, yung binanggit ko rin sa kanila, yung kanilang mga drainage ay mag-open din sila. Tatry nilang ma-check kung yung ba ay silted ngayon. Although binanggit sa amin before na prior sa rainy season ay nag-initiate sila na magkaroon ng clean up ng kanilang mga drainage. Abak na balen! Abak na! Abak na balen! Abak na! Yung mga natutuklasan ho nila dyan, gulong, plastic, no? At
nung aki iya po kakaluguran ni ngawang na po ning itam metong portion kakaluguran kanya pong danay na po ning Jose Abad Santos Avenue malapit do sa overpass. Oh. Yung awang ganito na lang ho, mga kaibigan. Talagang puno. Makikita ho ninyo na ang dami hong debris, no? Tsaka yung basura, paring art, yung putik, talagang matigas na eh. Kaya sabi ho nitong Public Works, maigi ho raw na maging consistent itong kanila hong programa na pagluluwag. Isa rin ho yan sa kanila hong pinaplano. Magkakaroon ho daw dyan ng mas malawak ho na sukat ho nitong kanal. Dahil sa kasalukuyan, nasa 1 meter lang. Ganun lang ho kaya ang plano ho nila gawin hong 3 meters. Ganun ho kalawak yung pong daanan ng tubig dyan naman ho sa Jose Abad Santos Avenue. Dakal kaya pa po balita, kakaluguran, magbalik na rin kaya kayong programang Abak na Balen! Abak na Balen! Abak na!
Sa sarap-sarap, sa sarap-sarap. Shoutout, kareta pong manyaman sumubo. Ngayon pong Aldo na po ning bebis. Nanungulam mo. Baka nanumeka ka na ning longganisang ayan, si Singalngalya Banglo. Reta pong nagmamangan la pong processed meat malyaring alang kamatis. Hindi po pwedeng may ginayat na kamatis at saka ng sibuyas, paring art, saka sili. Shoutout po rin po manyaman na battle. Naman, basta ho pinag-uusapan natin meat products, ay panalo-panalo ang RMN Meat Shop. Mag-umisa po ka rin pong karelang produkto, pork Macau, Queen Rhys Siomai. At naman, panalong-panalo ang kanila pong loaf ham. Napakalambot niyan at yung linamnam. The best para kay Bunso, pati na ho yung patties, mga kaibigan. Pambaon ho sa ating pong mga anak na pumapasok. At ngayon pong bare months, mga kaibigan, huwag ho ninyong kakaligtaan na kung kayo rin naman ho ay maghahanda sa ngayong holiday season, tikman ho ninyo ang lambot, tamis ng kanila pong hamonado. Ayan, RMM Meat Shop, kakalugar may 20 store dito ho sa ating pong bansa. Okay po mabalakat, San Fernando, ang yamo naman po kay Nocarin Paulo G. Kalibot-bot yan yan kakaula po rin ng karelang building, Queen Rhys Meat Products, mga kaibigan. At dito ho sa kanila mga ipinagmamalaking pasilidad. Talaga nakasisiguro kang panalo ang food safety measure na kanila ginagawa. Abak na balen! Shoutout dito ho sa nag-aabang ho ng kalagayan ng panahon. Ito, kakapasok lang na balita, Josh, no? At syuta na po, kening orange warning level dito ho sa pinag-uusapan na heavy rainfall na abiso ho ng pag-asa. Ang inilabas ho ay kanina lang ho alas 8. Pero ang mararamdaman sa loob ng 1 hanggang 2 oras, mga kaibigan, at yun po kening heavy rainfall warning number 29. At nasa kategorya hong orange warning level ang lalawigan ng Zambales, ang lalawigan ng Bataan, pasok ho ang Pampanga, at gayon na rin Choy-Choy ang Bulacan. Yan, ini pong abiso ngayon ni kakaluguran, 28 chita. Choy-Choy, ining nilwaldanan din, 29 niya. Itang ikiunan din, yapin po itang warning number 28. Pero ini pong kasalungsungan, ito pong heavy rainfall warning 29, pumasok na ho sa kategoryang orange warning level. Ulitin tayo, Zambales, Bataan, Pampanga, at Bulacan. So, asahan ho, mga kaibigan, ito hong pagbaha. May banta ho ng pagbaha sa mababang lugar, at gayon na rin ho yung flash flood. Kasama din yan. At ito hong mga binabantayan ho natin na matataas na bahagi ho ng ating pong lugar, topografiya dyan ho sa Pampanga, Warating mata sa lugar. Florida Blanca. Apo muna po Kemporak, kapag ingatan kakaluguran. Sundo tayo po yung kakatamong Balitang Balen, Balitang Kapampangan. Shoutout! Apam, tikmane Pampaulo Jing manyaman ng kapo. Wow! Sarap-sarap. Kaya doon sa mga naghahanap ng espasyo para ho i-promote ang ganilahong mga products, local products, bukas ho ang CLTV 36. Ipakita dito ho sa ating pong mga milyong followers kung gaano ho kasarap ang inyong produkto. Dito ho sa mga nagtatanong ho sa amin, Paulo G, pwede pa ba akong magbiyahe kahit yung aking plate ang si Bunso lang ang gumuhit ng numero? Meron ako nakikitang ganoon, paring art Eto po, mga kaibigan, hindi ko alam kung good news ho ito, pero ang daming nagtataka, bakit hanggang ngayon yung backlog? Kalaki, hindi maisaayos. Hanggang yung Paulo G, makanya mo naman po. Mga problema yan po yung plaka na. Mga kaibigan, ipinagpaliban ho ng Land Transportation Office o LTO ang pagbabawal ho sa paggamit ng mga improvised at temporary license plates o plaka ng mga sasakyan at motorsiklo. Sa halip ho raw na September 1, iniatras ng ahensya
ang deadline sa December 31. O, ibig sabihin, hindi ho nila kaagad-agad maibibigay yung inyong plate. Ano? Ito raw ay upang magkaroon ho ng pagkakataon ng lahat ng motorista na ma-install ang kani-kanila pong mga plaka sa oras ho na available na ito. O maaari nang kunin sa mga car dealership o di kaya'y sa kanilang tanggapan para naman ho sa mga replacement plates. Matatandaan noong July 1, mga kaibigan, inilabas ho ng LTO ang Memorandum Circular VDM 2024-272. O yan, ang kakiiyas, nagnepon Diyos, na nagbabawal ho sa paggamit ng unofficial at temporary license plates. Ito'y matapos umano nilang madiskubre na marami sa mga bagong may-ari ng sasakyan ang nagpapabaya at laging ipinagpapaliban ng pagkuha ho sa kanilang mga opisyal na plaka mula ho sa kanilang mga car dealership. Ayon ho sa LTO, sa kabila ng pagpapaalala ng mga audito ho sa mga car dealer sa kanilang mga customer na kunin ang kanilang mga plaka, libu-libong license plate pa rin ang nananatiling unclaimed. Kaugnay nito, inatasan raw ni LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza ang mga regional director pati na ho ang kanilang mga district office na makipagtulungan sa lahat ho ng local government unit o LGU tingil ho sa pamamahagi ng mga plaka. Anya, mahalaga ang paglalagay ho ng opisyal na plaka dahil makatutulong ito upang makaiwas ho sa krimen, lalo na ngayong talamak raw ang mga sasakyan na ginagamit para ho sa mga illegal na aktibidad. Tiniyak naman ho ng ahensya na wala na umanong backlog ng license plate para ho sa mga four-wheel vehicle. Kaya naman wala ring dahilan ang mga motorista na ipagpaliban ang pagkuha at paglalagay nito sa kanilang sasakyan. Abak na balen! Abak na! Balik ho naman tayo dito ho sa ating pong balita. Kaugnay pa rin ho nitong pagpapaluwag ho nitong mga river system, floodway. Kumusta na nga ba ang Pampanga River? Sabi nitong ating mga suki, ang usapin ho nitong problema sa paglabas ho ng tubig mula ho sa kalupaan hanggang ho papunta ho dyan ho sa dagat, malaking problema. Lalo-lalo na kapag ka ho yung bukana, mababaw. Yung ating pong pagbabanday dito, mga kaibigan, yung SMC, sa kanila hong presentasyon, may mga mababaw na talagang porsyon. Ang Pampanga River na nagiging sanhi ho ng madalas na pag-apaw nito tuwing bumubuhos ang malakas na pag-ulan. Ito ang binahagi ho ng San Miguel Corporation o SMC kasabay ng kanilang ongoing dredging activity sa naturang ilog. 4 to 5 meters ang average depth ng Pampanga River. Pero makikita ho sa drone footage ang presensya ho ng bakawan sa gitna ho ng ilog. Indikasyon daw na mababaw na ito. At napag-alaman din na may mga infrastruktura choy-choy na nakaharang sa waterway na kung tawagin ho ay Third River Channel. Isa itong sanga at major outfall ng Pampanga River. Kaya nga po, RD, wala ba nakakalam ng history nito sa public works? Kung anong history nito, bakit ganito to? Project Manager ng dredging activity ng SMC na si Jimmy Luke. Prioridad ho nila ang mga sanga o tributaries ng Pampanga River sa southern part o 4th District ng Pampanga. Yung Pampanga River ho is around 26 kilometers mula sa Manila Bay hanggang NLEX. Ang focus ho natin is hukayin natin, i-dredge natin yung mga mabababaw na lugar, especially the first 10 kilometers ng Pampanga River. So covered ho yan sa area ng Macabebe tsaka Masantol. So yung lalo na ho sa Pampanga River Delta ho na less than 1 meter ho yung ibang part, lalaliman ho natin yan to at least 4 meters deep ho. Nang sa ganun ho yung tubig nang galing ho sa taas ng ilog, makalabas ho siya ng mahusay kapag malakas ho ang ulan. Abak na balen! May 8 heavy equipment ang SMC na nagtatrabaho, mga kaibigan, dito ho sa Pampanga River. At kaugnay ho ng balitang yan, makakasama ho natin sa linya ng telepono si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa usapin ho nitong pagpapaluwag ng Pampanga River at dito ho sa kasalukuyang nagiging epekto ng panahon na tayo ho ay inuulan ho ngayon. Gob, may pabak ka at rening kita lang kita mo ganing CLTV 36.
Babanchonda ining development, lalo-lalo na ining pakiadwangan nyo South kening SMC. Makibalita kay kami, Gob. Nano pong sitwasyon na ni Pampanga River ngayon eh? Ay, matasing expect kayo matasin danong kasi nag-landfall ya kayong Aurora. So, indanong kanya na-expect mo tipaya kanya. So, expect tayong tumasing danong. Gob, keng malwat mong panahon na dudurot ka mo naman, kukumusta mo la rening Memalan ni 4th District. Nanong pinaka-primary concern, Gob, kaya tampis sa biyantamong, kasi hindi PWS, wari, munikala na, as much as possible, karatang no-build zone. Taga nang alang makatalakad ka rin. Kumusta itang pamitalamita tamo ka rin? Alang makatalakad? Alang makatalakad dapat structure karetang no-build zone, lalo na karetang dalanan na nindanong. So far, Gob, makanano yung pamitalamita mo ka rin LGU, Kenny 4th District? Right now pa, ating portion muna kitang atsyo na ka man ang nag-presentation Miguel. So, pisopan niya itang metong waterway na going to Manila Bay. Na ating pilan balen at tsuketan lalampete, yan yung papalakoda. Pero portion na mo naman ita, Pao. Akit yun naman kayong video presentation, alis maluwalas na yung Pampanga River. Kailangan nga mo talaga ma-desilt. So good thing at yun na yung San Miguel Corporation para yung desilting na tuloy-tuloy na. Ing obserbasyon na po rin kaya katamong eksperto kaya pisasabihan na pamagkasamas ka rin ng infrastruktura. Talagang pinaka-vulnerable na yung kauran makaninigob, retang mitalakaran bale, retang yung structure na, nasa paanan ng ilog. Kaya pagka ho ganitong umuulan, doon ho sa mga nakakapakinig ho sa amin, kahit hindi na ho kayo inaabisuhan pa, itang preemptive evacuation, nung mapalyari po, ikay na pong kusang lilikas. So far, Gob, ngayon mamanuran na ini, kumusta ya po ining monitoring yung kareni pong affected kabalenta mo ng makanining dikdikan ng pamanuran? Nag-advise na karing LGU tamo. Karetang area natin dapat preemptive evacuation. Nag-advise na nila karela. So, as of now, okay pa naman, Pao. Gagalaw na lamang ng local chief executive tamo. At baluan nyo kakaluguran, hindi pong akakita mo ngayon pamagsamas kay Pampanga River. Metong ya po ini kareni pong River System Central Luzon na taga nang dapat po malinis. Pero ini mo naman pong effort to Gob, kaya nang pisasabihan na dalana na ning danom, reni pong floodway tamo. Ini pong urbanization naman wanday, uli pong dakal na may nga talaga establishment, and particularly gani San Fernando, Gob. Ining pamag-obserba mo, ganing luneng aldong ne, kaya ni pong pisasabihan na flash flood San Fernando. Nano taga na yung maging sangkan at mabagal lulwalin danom kaya ni San Fernando? Pao, di ba nang sabi mi with the public works ang kitang Monday? So the following day, pabuklat ko lang ating kanal. So ikitsungan kung gaano ka rin at halos wala ng pidalanan ng danom kin mas marakalya pa hindi kilog karang canal system tamo. Kaya dapat talaga mamimaintain niya yan. At kaya po pisa yes, go ahead, Gob. Kaya nagpa-additional ko pang manpower, equipment, pipilitan ko madagdagan la rin teams na mag-opera para mabilis tayong alinis retang kanal rin. Para retang, especially that intersection na solusyonan tayo kagad ditang flash flood na. Ining programa tamo interactive ya. Gob, ita kanong Lasatin Boulevard, makananong gawan tamo ka rin. In problema wari ken Jasa, po kay Lasatin, misa nga sangala mo o aparte ya po yung diskarte yung rin? Portion of it, sigurado yung karing kanal kanya, problema pa mo rin. Ang pong papalawi kitang outfall na. Kasi degulan dalaretang kanal, petang peka outfall kitang Sapa, bulot ketang dating Valle Verde, going Villa del Sol. Wala mo malati itang outfall. Yung volume na ng Canal Kenny, karas ketang outfall mas malatiya. Kaya I think kailangan yung dagdagan.
Gob, rening apektadong negosyo yan, maigi mga kaibigan na maaga pa lang ho na maabisuhan ho yung mga negosyante dahil ito hong ginagawang cleanup drive paspasan. Gob, yung time on target natin dito, kaya ba ng 2 linggo itong paglilinis po natin sa portion ho ng Jasa dito sa Central Business District? Sa 2 weeks naman, kaya naman siguro pa. Pinipilit ko na magdagdag ng mga teams. Kaso naghahanap kami ng kung meron, sino may mga contractor dyan o equipment rental, kung meron kayong backhoe with backhoe loader, small size lang tayo. Kasi hindi po pwede yung mga regular backhoe, masyadong maliit yung kanal para sa bucket. So yung backhoe loader lang na ginagamit namin is perfect lang na size para dun sa size ng kanal natin. Naghahanap pa kami ng mga nagpaparent. Right now, meron na kami 3 eh. So, pinipilit ko kahit makakuha pa ng 3 para mag-amin yan team para mas mabilis yung trabaho. Gob, ining kagawan nyo ngayon regular ya dapat malalyari, all year round ya dapat talagang malilinis rin eh. Kasi nung alalan-dalanan nila, nung pamanisplikarin Public Works, itan downfall katang Balingbing Creek. Eya talaga nung by gravity flow in danum. Mamagkasakyan mo naman lulwaling danum kening Balingbing Creek eh. Anong suggestion mo kini Gob ating pumping station? Balo nga, kung may panyaw, tamo mo talaga. Especially retang commercial. Siguro, period, mga bigta mo, like 1 week in a year, na kanya-kanyang buklat karetang kanal tamo king harap, palinis tala. Maragol ng musaw para king gobyerno. And naging responsable buta mo rin, retang karimbale, residential, ren commercial, retang dinata papalwal da ka rin kanal. Kitchen naman pa kung gano'n ka rin at. Although papadocument ko nga, mag-render ng report kanyan, nanularetang waste na manibatang ka rin especially karetang commercial. Kasi kung atin lang langis din, kung atin lang grease, karetang resto, metong niya pang problema ka rin kanal tamo yan. O itang pisabihan muna pong waste management kasi karetang istorya na yan Gob. Ating pamikatagon na buklat de itapong eganagan ng sarsa ita Cebu akakira ne kemburi na sabyan taga ng problemado tamo ketang waste management. Gob, panawlina mo karening makapanalbeke katamo nanong buri mong ibiabiso lalo nang ening aplita ning pamanuran at akakide po ining bantana po ning albog kani po Pampanga. Especially itang obra tamo po ketang Jasa Road. Right now, nagpa-abisyo ko karetang PNP mo rin to join. Kasi some of the establishment, buring mabuklat retang Canada. So right now, my instruction is buklat siya totally reta. Na numandas na, nalanlalampasan, dapat ilangan mabuklat. Para maging mabilis yung pamaglinis mo at makalipat na kami mga karingaliwang lugar. Dakal salamat kay Kagob at karani pong abiso yu. Asahan nyo po yung CLTV 36 agad biya pong abisuan rening kay Katam Memalen pwede po akakiiye po nung makanan niya po mamaksyon ng provincial government kaya pong pisasabyan na pamaglinis karani pong kanal kaya ni po Syudad San Fernando. Hanggang sa muli Gob, maraming salamat. Thank you Pao. Ayan mga kaibigan at dito ho sa ating pong binabantayan, isa ho sa ating pong tututukan ngayon dahil meron ho kasing resistance. Nga naman paring Art, pag binuksan mo yung kanal sa harapan ng yung establishmento, may epekto naman yun sa sales mo. Kaya lang paspasan ho itong kanilang ginagawa na kung maaari talagang madeklag yun hong mga kanal dahil kapag kayan hindi natanggal yung mga debris, yung basura, talaga hong babaha diyan ho sa Jasa. Bibalik kayo po kakaluguran karayani pong mga ragul pang kwento, manatili ho kayo nakatutok at ilike ho ninyo ang ating pong channel para anytime, anywhere, updated ka dito ho sa Central Luzon. Ako pong kaya Talasuye, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Abak na!